ating mga GCash application. And then, ilagin po natin ang ating mga account. Or kung nakalagin na po ang ating mga account, i-click po natin itong profile. Dito po sa ating profile, i-click lang po natin itong settings. Mapupunta po tayo dito sa settings. O dito po sa settings, dito po tayo pupunta sa change in PIN. I-click po natin yan. Ngayon, dito po, ilalagay na po natin yung ating old PIN or old password ng ating mga GCash. So ngayon po, kung hindi po natin maalala yung ating mga PIN, pwede po nating panoorin yung isang tutorial dyan mga ludis kung paano po recover yung ating mga GCash account kung nakalimutan po natin yung ating mga PIN ha. Ito para po sa mga na-open pa ang GCash through biometric, ganun. So hindi na po kailangan ng PIN. So, or kung magpalit lang po tayo ng ating mga password or PIN. So, ilagay po natin dito yung ating old PIN or old password. And then, automatic po yan mag-load sa susunod na step. Tapos, ito na po, mapupunta na tayo dito sa change GCash PIN or password. So, dito po, mag-set na po tayo ng new PIN. Sa paglalagay po ng ating mga PIN, huwag po tayo maglagay ng mga weak PIN. Tulad po na 1234, 111, 00222, mga ganun po. Ang ilagay po natin yung mahalaga pong number sa atin na maalala po natin at hindi po natin makakalimutan kasi mahirap po mag-recover. Tapos, 4 lang po yan, 4 digit, tulad po ng inyong previous password. Ilagay po natin dito sa new PIN, enter po natin yan. Hindi, dapat po parehas po ang dalawa yan dito sa verify PIN. Once po na nilagay mo na, i-click mo na po itong submit. And then, ganito na po ang lalabas, change GCash PIN successful. Pag ganyan na po mga ludis, so okay na po yan, i-click na dito. Okay, ngayon, magdamalagot po yan, and then kailangan na po natin ilagin gamit po yung ating ginawang new password or PIN po, okay?